Morning mga puto. Morning guys. Mag-imot tag flower bouquet. Ay, dito flower chocolate bouquet guys. So naatay 2, 4, 6, 8, 10, 12 kabuok na chocolates. Na mga kailangan. Tapos kani. Ang ganyan. Paano man eh? Nakita lang ako. Rapid, hindi ko naman na ginapil. Kami yapil daw kasi rapper. Natay balloon sticks. Napitay sticks. Barbecue sticks. Tapos napunta scotch tape. O, gunting. Magunting sa ko. Mga, kaya pila man ni kabuok. 12, 24 kabuok scotch tape ako natin. Ang length sa scotch tape, depende sa kataas sa inyong chocolate. Kung inyong chocolate nga ni kataas, ang scotch tape ninyo, gikan darihan to dari. Depende na sa inyo ha. Ingana mo siya. Kung magbuhat mo o ingana na bouquet, kung naman mga ideas, share ko nyo. Alright, so manata sa first step na ito siyang scotch tape tanan. Dato na siya nga yung pattern na